Dito, dito yan sila nakalagay kanina. Pinabiyahe dito yung lagayan box para sa pusa. Imported. Tagalogin, may sugat na palaban kahapon. May sugat yung paa. Tapang. Nakas manghuli ito ng daga. Saka kinakain niya. Si Tagalogin. Si Lucky. Gustong lalabas. Iya, palabas kayo. Hindi naman nilalakyan. Ayan. Kalabas yung isa.